What's up, guys? What's up, guys? It's me again, Gwen Kelly Lobitos, and you're watching Gwen Diary. So for today's video, we are going to visit Urias Peak of Talaingod, Davao del Norte. So come with us. So we just got here at Aurius Peak at Talaingod ba ni siya pa, no? I'm with my daddy. Char, daddy pa paragod. Uy, unsa ka uwi ba? Oh, kauban ako si Papa. So bago ra minabot din niya, pero ana sila nga dito pa daw sa unahan pa jud daw ang murag viewing area kay dere is ilahalang restaurant and coffee shop. So mamahaw sa siguro may mga unsa mi kadyot. Pahulay sa mino katugnaw kay diri mura mig nasa laing koan, laing kabihasnan. Four seasons, man. Oh, tara na. Ooh. Hey. So, mananamig kaon, mananamig pamahaw, mananamig pangape, okay na uli-ulian na mong katugnaw gamay. So, next up is manaka nami dito. So, ani day ni siya di ay. Abi na ko nga, murag, nalaatuan nga lahi niya, munang nanadan dito ang view. No, it's not. Hiking pa jud day ni because manaka pamiog. Naog pa na yung motor? So, as what I was saying, so kaniya mo sa kaon, no? Wait lang. Kana guys, kana yung nakita karon, wala mong sa kaon. Napa daw sa pinakatuktok ana ang view jud. Pero sa bagay, kani pa lang daan, gato pa lang ganina daan na mga picture sa may resto. Nindot na kayong view. Kana kita mo ana. Oh, nindot na ang view daan din hiya. Pero feel ako, mas nindot pa dito sa taas. Ay, murag ka ng barbecue. Got our ticket, oh my god, so this is it. This will be my first time hiking. So karon pa lang, no, wala pa mi kaabot dito sa murag hataganan ani, pero murag gihangak nako. So wish me luck. Og ang kuan pa jud hiya, thrilling, no. Kay wala akong tulog. So sobrang ka-excited. Dili, I tried. Nagtulog ka oras jud ko tanaw og mga kanang relax your mind, clear your thoughts, mga ano mga video sa YouTube. Uy, kahangak na ba? Huwag ko pa gani. Nag-alas 2 na lang ako katulog mo to. Naka-decide ko nga din na lang ako matulog. Okay. Tayo. Nataraw kita mo sa akin. Woo! Woo! Uy, guys, wala pa mi ha. Tura pa o hataganan. Naging gihangak na ko. Lord, kaya na to ni. Kaya na to ni Pang. Kaya. Kaya. Ah! Kangak. Okay, first station. Diyos ko, Lord. Wait lang. Ano yung station? Mama. Ilang station ni Brad? Okay, relax. First station. Tara na. My God. Kajit lang na. Woohoo! Guys, pila pa lang to katikang? Mga 20 pa lang to katikang. Gihangak na ko. Gihangak lang, guys. Ikaw diha tigulang. Kumusta na ka?
Hangak ganing matanaw ng tigulang pa kaya. Diyos ko Lord. Hangak, juday no? Ingani di ay. Ay, Lord. Dilay, it's all in the mind. Char. Hangak kayo. Oh my God, nisunod si Toy Guide. Come on, Toy Toy. Hala, nagsunod-sunod na siya. Giganahan na siya sa kuha. Oh, siya ang tigtudlok. Maahan ami dapit. Oo. Bang. So, we are going to the peak, Jude. Pinakataas, pinakatuktok of the mountain. So, I am expecting na the view is better there. So guys, wala namin naka-video ganina because hangak kaayo ka ng pataas jud kaayo ang kuan ang dalan din murag halos na lang jud mi murag nagkamang na lang jud mi pasaka. Magkapoy jud kay murag kagip apo na kay ko pero pag-abot na mo diri sa tuktok, guys, very worth it. So guys, I will face my fear. Lord, tabang panabang ng Jesus na ito. Pababa na mi karon, humana na mi picture, humana na mi tanan-tanan dito. Pababa na mi, mamalik mi dito sa resto para magpahulay. It was such a memorable experience. Kapoy kayo, hangak kayo. Pero dili man kayo pag madugay, dili na kasi nga nakahangak. At guys, papunta pa lang kayo, pauwi na kami. Boom! Punta pa lang kayo, pauwi na kami. Boom! Ang mga ibon na lumilipad ay mahal mo siya pero di kanya mahal. Kala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. So guys, karon kauban nato si Mr. Jojo Zolina, ang owner of Aurius Peak. So, sir, na mga several questions, sir. So, unsa man ang mga gina-offer sa Aurius Peak, sir? Like, napoy mga overnight stay din, sir, no? Yes, actually, dahil mga overnight stay, we have primitive houses in Kapalong Davao del Norte. So, pwede sila mag-stay dito overnight. Or experience na murag primitive na living, sir. So, pila pud ang murag bayad, sir, sa mga primitive houses every Actually, night, sir? nakalawin sa is 1.8, good for 2, but pwede siya mo 0 to 6 person. So, we have 5,000 pesos, good for 4, pero pwede siya sundan o free. Anong unsay murag main reason, sir, nga no murag nakaisip mo nga magtukod ani Uraya Peak sa Talaingod, sir? Actually, ang ako anak mag-alis sa kasi. Saya stay dito for 1 year. Pag ulit niya, magdagan mo siya paso. Balik, this is our mag-aawa na ng kalayo. Sorry. Tulog sinabi sa Kapalong.
sana kung ako na is magkapoy na po guys sa gawas. Kasi as experience 11 years sa Canada. So mo to nga consider ko lang siya na natombo siya. Yes, kanang nakasaka na ko bukid. Yes! It's an achievement! Ate Lightweight! Hi! Say hi. Unsa ka? Madulong pa lang mo? Yes. Ay, Oh, yan na okay. mo. Maglag-lag kami. Bye-bye, Teng! Visit now the newest tourist spot of Davao del Norte, the Aurius Peak. Located at Sitio Uraya, Talaingod, Davao del Norte, it is 2 hours away from Tagum City and 1 hour and 45 minutes away from Kapalong. They're also accepting overnight stay at their primitive houses and camping sites. With an entrance fee of only 50 pesos, Urias Peak rewards tourists with one of the best sunrise and sunset views, a pleasing view of nature's unique scenes, and experience the traditional way of living. So what are you waiting for? Visit now Urias Peak.